Hello everyone! Labas kami ng bahay, may papasyal si boyfriend. Naiinip kasi sa bahay. Halos manood lang ng TV ang ginagawa namin. Yeah. Not too far. Closing this house on the right hand. Up there. What happened? There. I don't think so. 글러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야 Flowers. That is the crab. I noticed that is a small box. We have a different lemon flavor. One more. Andito kami guys sa grocery. Bibili kami ng aming baon. 널 보는 순간 이해가 됐어 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에 Guys, ay yung mga puti wildflower. Bibilihan ng mga flower guys. Kjøper du hagemøblene dine på netthandelen.no, kan du velge blant et stort utvalg hagemøbler til overraskende lave priser. Og kanskje det beste, alt blir kjørt rett hjem til deg. De nye hagemøblene dine finner du hos Mga strawberry yan guys. Tagong tanim. Bulubundukin ito guys, hindi national highway. Ang dami pang ice, snow. Ayan naman ay mga blueberry. Walang may-ari niyan guys. Wild lang siya. Ayan guys, frozen lake. Mataas kasi ang parte dito kaya medyo dami pang snow. Fresh air. Andito kami guys sa lake.
Pag summer guys, marami ang naliligo dito. Sobrang lamig sa labas. Even though they're old basura.